Ayan guys, ang ating lechon kawali. Ayan, malapit nang maluto ang ating lechon kawali. Ang sarap guys. Malinamnam. Ang sarap ito guys sa pulutan. Ito pa guys. 2K19 Sana all. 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 Crispy niya oh. Crispy ayan. Sarap kapatid. Putok batok. Pampaputok batok. Sana all. Sana all. Sana all. Yan mga kalalab. Salamat sa panonood. Partner of Filipino. Sana all. Crispy niya oh. Crispy ayan. Sarap kapatid. Putok batok. Pampaputok batok. Lechon kawali. DJ Suymix. Yan mga kalalabs, maraming salamat sa panonood. Ito na po mga kalalabs ang aming finished product, lechon kawali with matching ng sausawan, pipino, spicy. Ayan mga kalalabs, mga kasukot, pampaputok batok. Sarap mga kalalabs. Ayan. Sarap po. Wow, ang sarap. Ano pong inaantay nyo? Kain na na. Ayan mga kalalabs, kain na tayo mga kalalabs. Ayan, thank you for watching. Bye.